Sa nalalapit na Semana Santa, isa sa mga inaabangan ay ang mga imahe na kabilang sa prosesyon ng kaganapan sa buhay ni Hesukristo mula sa pasyon, pagkamatay at kanyang muling pagkabuhay. Kaya naman sa ginawang Via Dolorosa o exhibit na ginawa sa Our Lady of the Holy Rosary Parish sa Bombon, ay itinampok rito ang mga paso o imahe na hindi lang sa Bombon maging sa iba pang bayan sa Camarines Sur tulad ng Calabanga, Magaraw, Canaaman at Pili. Kamareros ang tawag sa mga nangangalaga ng paso o imahen tulad ni Jocelyn. Ayon kay Jocelyn, isa sa mga tagapangalaga ng paso o imahe ng La Soledad, matagal na umanong inaalagaan ng kanilang pamilya at tradisyon na umano nilang isama ito sa exhibit at prosesyon na ginagawa sa kanilang bayan. Unang-una, syempre, every procession may preparation. Yun. Saka yung Good Friday, yun ang pinaka medyo hindi okay naman yun, nakakapagod. Pero, consider it as kung si Jesus nga nagpakapagod na mamatay pa, tayo pa kaya. So, we have to share. Kumbaga, i-feel din natin yung dinaanan ni Jesus Christ, yung way of the cross, o kasama na yun doon. Saka ako, as a mother, medyo maiintindihan mo yung hirap. Matatanggap mo lahat na hirap, kung ano yung sakit na ano. Kasi ganun pala talaga ang buhay. Isa sa mga residenteng nakasaksi ng nasabing exhibit ay si Helen na tuwang-tuwa dahil kababalik niya lamang umano sa kanilang bayan at mayroon ng ganitong aktibidad. Ganda ang pagkagawa nila, tsaka mas mabuti na yan. Para naman lalong maging magkaisa sa ngalan ng Katolik. Lalo-lalo na mga kabataan dapat ma-expose sila sa ganito. Di bali na lang ang mga ganito sa amin dahil nai-expose na, matagal na. Maganda umano ang aktibidad na ito dahil naipapakita sa mga residente kung gaano kahalaga na malaman lalo na ng kabataan ang ganitong tradisyon. Ayon naman kay Hil Vargas, team leader ng media ministry ng Our Lady of the Holy Rosary Parish Bombon, ang naganap na exhibit ay tampok ang 18 paso mula sa Bombon at 23 paso naman galing sa iba pang lugar. Tampok sa exhibit ang higit sa 40 imahe mula pa sa iba't ibang bayan sa probinsya. This year po, pig-atasan po kami kang Samoyang Parish Priest na mag-organize po kami with the partnership of Camareros po. Kasi last year rin po kami rin po ang nag-organize kang Silenten exhibit which is yan po sa Bombon People Center po that time. And yan po, syempre inot po, pigpa-prioritize mi mo na si mga paso po niya sa Bombon. And after po kang planning may concept po kami ngunya na tagpo by tagpo po. So yan compose po yan kang mga different santos ay mga paso. So yan po si kulang mi po na mga paso, iyo po si tigi-invite mi ning mga from other parishes po. Isa umano ang aktibidad na ito sa paraan upang makapagnilay-nilay ang mga residente sa panahon ng Kwaresma. Nagbibigay rin ito ng paalala kung gaano kahalaga at nang maisabuhay natin ang sakripisyong ginawa ni Hesukristo para sa sanlibutan. Jem Garcia, CSN.